Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ten iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Celia nga napuluan, tisadot ken tinagagat. Dear Manong Nemi, alas 7 tirabi ngem awampay ti asawak Manong Nemi nga napan nagpasada iti tricycle. Madandanagan siyempre. Sa sino ko ti asawa nga di madandanagan no awampay ti asawak nga napan nagpasada ti tricycle. Ada nga ta langarikila ken kuana ti adayo. Awampay cellphone di manong. So nga ang kumakontak siyempre ta awampay sa pala cellphone di. Mga talatanan nako kung nakalagit duwangan nako nga dadan ti elementarya. Nang? Inton kano nga saan nga kalapaw ti balay tayo? Ito no agbalinan nga sementado. Inton ka ano nga road? Dandanin anak. Tiyo mo na nga project and mikini tatangyo ket saan ton nga magipaspasada. Gumatang tayon tibukod tayo nga tricycle. Ana? Gumatang tayo tibukod tayo nga tricycle? Uwan. Tapno saan nga magipaspasada? No adan ton bukod tayo nga tricycle nang hantumaten nga kalapaw ti balay tayo. Saan nga gatab ti panaw, agdiding tinipa, labig, saan nga kawayan ti datar. Dotikat sementunton. Wan warit adamot kuryente tayon. Wan. Dapat kisaksakan ti radyo. TV ko mga pay ken nato ko marep tayo ta. Mahilig ak tinalabis nga tanong. Mapapanak gumatgatang ti ice. Alawan nga anak ko, agkararag tayo kinapon Diyos. Kaya nagagagat kayo ngagkapsat, tulungan dak. Nukas nga bakasyon nyo, tulungan dak nga agaramit ti tinudok, tulungan dak nga mo ba nagsursur nga aglako. Okay? Umasinsin to nga tatbiyak tayo na nanang, edin to ta tricycle driver laing ni tatang, ken aglaklako kay lang ti tinudok. Mga sinapit Diyos na. Nanguruna kit ni, nagpindas dati karopa tayo nga balay, nabiit da pa ditoy. Nay, idilang kano lang da edi. Bakante pa lang data nga lute. Di kwan, adagi patakderin ti balay, nagpintas, di kutse, adot alikaman da. Ken, engineer sa radyo aking balay. Ayun, ni engineer. Natinagan na tayo na ya. Nalipatan nyo pa yun, napantay na ki-birthday edi. Nagodot pa ala da. Anak ko. Engineer, Engineer Rico. Ti asawa na ni Neba. Sa damot duwangan nakda. Agkakasadar kayo. Agkakasadar kami mat ni Neba. Ni Ma'am Neba. Iritawan lata manong nemi ti asawak nang idasara kong kat nanganlatan ni kiti duwangan nakmi. Alas 10 nga tan manong nemi ti sumangpit ti asawak. Siyempre, nagnag na. At napan na in garahe di tricycle nga paspasada na iti balay di aking kukwa sa walking distance man. Sinabat ko manong nemi tada bit-bit na. Uy, apit ka lang. Ha? Ana? Apik tala nga dumteng. Na arik kilak ngamin iti adayo.
Dito ti bagbaga king kamando, no atayo, kat alanganin ti oras, sang nga mapapan. Nga bali ata nakatsambak men. Hawaiano. Kenda di chicks na, tinangarakilakan niya. Ano? Hawaiano. Iso nga, palakalan na ti iya puntek keng ka. Yun siyempre, naragsakan akmet amanong. Sa densang pet na manong naming nga masida. Ay, iyo ore na ka italigit anak mo, ngam naturog dan. Di ito bigatin di pa nagsida na kareta, hamad mo bangles, at bagnet data. Ha? Tapam to, sa to, mangisagana ti kamatis kembog ko, mga gusto ni kita anak tatagi, gisa-usaw ti bagnet, ikaw po, maragsakan na lagi di. Sige, edad mo nga rod kanya ako na tinapasadaam. Hindi ka lang makatuturan. Ikapag di ko sa, anong di ko ka? Makanta pa mo na. Kapag inururay ka. O sige, aginasar ka nga rin. Kan mangsinatang ka na ti bagnet. Okay? Alamat ti may sang supot, longganisa. Alam tayo iyang-yang mo. Ha? Ibag tao rin saan nga may irap di gito kat handa mapanglas. Tanarluto nga rin. Dito longganisa kat okay lang. Okay. Orahan nga rin tabang tiyapak ka na ti bagnet. Magsaganak pa ti bugoong nga makamatisan. Kaya't mo ti bugoong nga ipon? Akin na yung maswana na. Anakat siya dahil sa ganam. Tinunong nga okra, umulak nga okra. Aba bagiso na eh. Di di pwede bugong nga ipon ti pagsawsawan. Ito okra. Oray kalapaw lang dito balay. Bakit? Oray no, paisak lang ang tricycle driver. Yung nalagsak na kita anak ta. Kahit nung kaskasano lang, maadandan to ni ti kabukbukod nga tricycle. Nagagat ti asawak manong nemi taawan ti samiren na apanagpasada. Nagagat pa iti rabi imanong. Taday di nga nakaarkila iti takkel manong nemi kit pinugusto mitirik nami. Napilay nga dito kastoy manong nemi nga panaginayat dagiti agasawa ket malipatan mitirik-rik naan mi nga rigan. Naadaan kami nga rod manong nemi ti kabukbukodanen nga tricycle. Ket siyempre, kapag barbaro, manong nemi, pinaalaan mi mata. Napanak imuraga iti ka, nga, ulo tiyak, baboy manong nemi, sumiten ati, inyan anay ko nga linuto, sa ada pansit, ada nateng, nabagayap kami mata nati karuba mi. Imay manong nemi, nineba, agraman ti dua nga anak na. Apay na engineer sang imay. Masadot, at sa ngayon na, madamat inom da. Ay, bagkang ka, Celia, tawan ti madi nga bisyo, ti asawam. Apay na engineer, bisyo na aming nga bisyo. Anat aming nga bisyo na, uminom, o may tarak, hanapay, agsigarilyo, chain smoker na engineer, nga asawa. Hanapay, pasaremat makalagip, nga da mga wisking kwa na, mapanda makiderby. Hanapay, sanga na maliklikan. Ag chicks. Bisyo nun samot amin nga bisyo nila kayo mo. Arak, sigarilyo, babae, sugal. Nga bali ata. Dakal ti sweldo na. Tamay sang rod nga engineer. Naamuak ka ni Neva manong nemi nga ikat gayam ni Engineer Rico iti pang obisinaan. Sumot lang nga nadlaw ko nga naliday. Abay nga ikat, nairaman iti anomalya, naon namat nga aramid. Nga mga bali naikat, nga di mat naikat lisensya na kas engineer. Una, ado ba't kididagiti nakasagana nga mangalak ang kuwana? Nairamraman na iso na eh. Nasigpit ti asawak. So ang pagdanagak. Iba't makaalan tumot lang sa bali nga trabaho na. Ado dagiti bang ayab kang kuwana?
Idi ko amin ti tricycle manon nemi nagagagat manen ti asawa. Ken ilala na alika ka na manon nemi ti tricycle gabot ako amin. Kastan nga Domingo manon nemi wano Sabado agad maragsakan kaming matata. Maramat mi ti bukod mi nga tricycle nga mapan na sumuknal, mapan mangipasyar kada iti ubing, no kayat dat mapan iti beach resort, ingkam sadya, wano karayan ti kayat da, mapan kami. At doon siyempre, di kiti may apunte ti asawak nga mapasadaan. Ken kastamatan manong, nagtultuloy madlata, iti panagaramid ko ti merienda, amang isursur kada iti karuba. Nagruna no, da construction manon nemi iti asideg, akit kaadwak no ka, iti agluto, bigat aldaw o no bigat malem manon nemi nga siyak ti mangpamirienda kadag iti obreros. At dan di kiti gundaway manon nemi mangmangikot panagapa, di kiti agasawa nga Neva Enrico. Awan ti sabali ang pag-apapaan no, ay panggap iti kwarta manong nemi. Wan, imalato na minsan ni Neva dito balay, kabayatan manong nemi nga aramin taki lakok nga merienda. Ay, napiyapay keng ka, Celia. Tawan ti problema yung agasawa. Ore kalapaw lang ti balay yo. Diyak pa nang ganagapa keng agasawa. Ako matinas ka nga pag-apaan mi. Neva, ma'am, awawagan ti ma'am. Asawa na kat engineer. Apay, ano pag-apaan nyo? Nagbalinan nga sadot ti asawak. Mani po di dinikat. Iti trabaho. Masadot nga ba nagsapol trabaho? Ano ba't mga alakan ko na? Di namat kayat. Apay, hindi na kayat. Takasano, dagiti mga alaking kuana kita alaan da nga purman. Purman. When? Kit engineer isuna. Engineer ka, balik lang kung mga purman ko na. Ano kong orti posisyon na, no? No, at da mga alaking kuana. Di kaya dagit, gusto baling nga kontraktor. Ako ba't nga puunan na? Kasi nung nga mangkapag-kontraktor, no? Ako ba't puunan na? So, ang problema ka rin ito eh. Celia. Baka dumtang ito di gundaway nga umayag umutang keng ka. Ano? Ito aglakla ko tinudok, utangam, engineer nga ti asawam. So nga ron, kababayin pa eh. Katadamat negosyo, di ba? Maluglugi mo ti negosyo. Negosyo nga butik. Abay. Gapot awang pati trabaho ti asawa, makakaot ko ti puuna. Isa din nga ron ti pangalak, ti dawatin na kwarta kanyak. No saan nga ti puuna. Delikado Pagtungpalan nanto, maininot nga mailako dagiti appliances mi. Nako. Baka kaputi kinasugador na, kinasadot na. Baka diyak mapupuutan nga. May salda na ti balay, house and lot. Nako. Kita diyan nga kotse na nga. Baka isot mo na nga isalda na. Neba, saan ka mo po kawan tinamnama? Saan ko nagproblema kasta? Ikamang mo kinahapon Diyos ti amin. Ti ko na kumay ti asawa kat na ko mga agpilipilin ti trabaho. Ti purman kat dakalan na ta posisyon. Iso ti bagam ko magkingkuhan. Iso ti bagam kingkuhan. Iso pagkapapami. Nagbalin pa nga sadot. Manipo di naikatan ni trabaho. Apos na nga dati nga asadot. Pag ko naman dati asadot. Kat na istorya nga rin kanyak digiti nakaikamangak. Nasadot ka no, ni Rico, na tumulong ka digiti trabaho ti unag ti balayda. Nasadot ka no. Imbag ata, nagbaling nga engineer. Baka di trabaho na kat nagbaling pa nga nasadot.
Kuntiyak lamo, ang mga no, saan nga na di anomalya nga bagbagan at nakaikatan na trabaho na. Bagga po siguro kinasadot na. Nagagat ka di nga mapang ka nagatit barkada na nga ginomda. Pasensya kan siya ha. Tawan ti sabali no kang pangimagbak ti problema no saan nga si kagabata si kalang ti nasagad kanya kakaruba. Ay, hanggang mo po kang tinamnaman eh ba? Kas nakunakin ka, kumamang ka kinapo Diyos. Piapay ka na kayo. Taong problema yun. Sige na ka din. Pasensya kan. Nadisturbo ka. Anak ka ng disturbo at hirap-rapin kumadlat na ramidek. Diyak mat may isardeng. Basta hirap-rapin gulat ta. No kasta manunaming umay ag istorya ni Neva karoba mi saan ba ta maliklikan nga Jack istoryain kinamando nga sawak. No kasta nga adda kami iti uneg ti kwartumi iti papag nga damat ket di kudson na. Ah, nakakaapal na kunak kuma kunana. Idi ket talagang umapapal ta. Umapapal tayo, di ba? Hindi nang ipatakder-derita abay tayo. Nag-asap. Di alad. Nga di pinta. Dakkel ang balay. Di rehas. Pindas tiri daw da. Nagmayat tiya datarda. Tiles. Kumpleto ta kada kiti alikamen. Di kotseda, di ba? Ngimitay. Nagbaling ka numatang na sa dot. Di engineer. Uri gaya maggraduara ka ti college ket adda profession mo no sadut ka. Agpili kat trabaho. Awan sa serbi na di kami. Huwag nga rod. Yun ta siya may saklang high school graduate. Tricycle driver. Yan siya may awan adal ko may nga naimas ti lutok nga tinudok. Kanda dumapay nga merienda. Kas kay mas mo. Deta kawan. Mayat man tabagi mo kang ganayon man ka. Ang problema ta, dinaragsak ta, di ba? Kat kapot na naragsak ta, kat masango ta tagin na yan. Ano daman nga naragsak ta, no may tayog-tayog ta. Gorka. Apay. Sa sunod-sunod na kita anak tayo, anak ta. Nuntun ka ano-kano nga saan nga kalapaw, ti balay tayo. Manukan ti ornongin. Kanabit pa yung nagimatang tricycle, di na ibos si ornong. Ure no, nagimatang ti tricycle, kat atamat pinabatihan. Di mat nagudwa, ti ornong ta. Gasam ta nagagatak ng pasada. Sa nagagat kamot nga glako iti merienda. O, dada mag-anang siyam kat umanayan para kada tayo, di ba? Amin man ang pasada akit ornongem. Ako mati problema, hantimat nga nagastos ti sidaan, gabot sa akmel lakwa, gumatang ti sidaan, no kasta nga magagatak nga gumatang ti dita tiyandaan, gumatak ti ikan, no, nagta. Dito ta, naglayang nga agsinada kita nakta itinateng. Ito una iti pagyamyamanak, mando, ta, dikiti anak ta, ad-adda kayat da dyan natin yung karne. Iso nga ang problema ti sidaan, gabot adumat timulak nga nating di talikod. Di ba? Numailiw di karne, di pumartiak ti manok. Ato pa paglakwak ti manok. Itlog ti manok. Di ba? Simple ba nagbiyak? Ang na ornos. Okay. Nagagat ka. Nagagatak mo. Pati rabi, nagagat ka. Nangarad ko ma. Iso nga, uy, akur ka. Ano man yun? Ano man di baghama? Paggagari na ka talaga. Aging kahamanon nemi nga nabagtulagan min iti asawak. Nga matungpalit ti kalikagom dagiti tuwang anak mi. Saan nga talinad nga kalabaw
no dikit konkreto menten. Ngem ko na kinimando nga asawa, nalagdamad na ito kalapaw. Hantang arak-rakrakin. Mura ta pang lawaan mo dati solar. Natawid mo ka na ginaganakin ka. Di, agtalang na dati kalapaw. Iti abay na, mangipatagbertan ti konkreto. Simple lang. Madino ng lawa. Narigat tagdalos. Talo lang ang kwarto. Hanoon nga dakil. Upat ko nam. Napay upat. Master bedroom. Sila dyan na una, may kadua, ken guest room. Sa gagang ito lang sila, salas. 4x6. May atin. 4x6. May atin. Ano kayat mo? 4x8. Sige. Ma'am, takasaritak to ti kupadrek. Nga, akong kontrata iti balay. Tapos na kasta, marami ton nga plano, marugyan ton. Ti patagdaran ta nga konkreto nga balay, iti asidag, dayto ay kalapaw. Ini marugyanin ti balay manong nimi imay manin nineba. Hoy, mare. Mare, tawag ko king ka ha. Nagkaktut kasar da yata, nagmungay na una no kas pagarikan. Nasa sudag mo, mare, tawag ko king ka. Celia. Sige. Mare no mare, lawan. Ano kahit mo sawit? Agbalay kayo matin? Wanta kaya't mandagiti anak ko nga konkreto ti pagbalayan mi. Kahit apay nga rin nga saan nyo rin nakrak dito. Rakrakin yun to numalpas ti balayo. Agtalin na enda ito. Tanong kas pagarikan ta maili ko dito. Dito kami kagyan. Mayit ora kat nalagdaman pa ilan na to. Ora pagbalin mo yung rest house. No rest house. Tapos lang kami naruwamak ti kasto nga balay Baka maikaw agtong agbalay iti konkreto. Kumusta kayo? Nagbalil na tanga sa duti asawak. Ewan gayam. Abay. Awan trabaho na ita. Ngket. Awalat extra. Extra nga. Hindi ka tayo mga parakter ti balayo. Magbalil na gagagangay lang obrero ni engineer. Di ba napili aya? Di na ba kaya ti purman? Anong tulagan din hagbat ilaeng? Nga ron. Ora kumusta majibutik mo? Awanin. Di ba pinasan na? Si bubakil pala ti balay mi. Diyakot sa nangay na isaldan. Tatawa ni kaputbuteng ko. Di kita nga appliances yun. Importante kat dagiti masapol dagiti ubing. Ano yan masapol ta? TV. Handa man po kawan ti TV. Masapol na tangada na internet. Apay. Interneten? Kung ay huwag gayo niya. Dapat maud-udi kami ng sa kamali. Saan nga naapal di kita nako. Amuda anya di kiturumping apalanda. Dito balay, ti kang kanayon di pagbaga. Nakahit na matente ag balay, iti konkreto. Hindi baga kami saan nga marakrak dato nga kalapaw, maragsakan damit. Kapos sabre, makita dantot nagbalbaliwan ti biyag mi, tada pa lang ti kalapaw, ngan di makilan daw no, nakaipas ngayan da. Manong nemi nagbalinmeten nga managguutang ni Neva. Idida mo manong nemi alisto ka mangted. Ngayon di makadakas di pa nagbayad umutang manin. Ni madi ako na. Iti may katlogon daw nga umay umutang kat di pa nagbayad tiramindong inutang na. Sorry mare. Masapul mo ti kwarta. Kinapudno na. Diya kahit nga maksayan di ornong mi. Ada yung ornongan mi. Anat iyor ornongan yun.
Ti masakbayan na kita anak mi. Kaya ti asawa nga malaksid nga driver isuna ti tricycle at mangyup over keng kuha na ti slightly used nga jeep nga at the franchise na. Kahit mga sawin, malaksid nga danto tricycle ti asawa, danto pa jeep na pang pasahero. Nagalusot asensoyo. Kalapaw lain iti balayo. Ni, sa itang konkreto, sa danto pa yung jeep yo. Kagangin lang ta, pang pasahero lang nga jeep. Hindi ta kayo kat tikotse. Hawanin tikotse ti asawa. Datakang ka namin magkapapami. Nagpatulungak pa yun kadagiti katugangak. Tabagbagaan to ko mati asawa. Awanan mare. Balis siya akong tagsapsapol. Nakaadado nga pag-utangak. Dahil ang orte nakabot-boteng eh. Namintuakan ng imutang. Di ka pa irilugyan ng nagbayad o may kamanin umutang. Bayadan pa lang umuna adi utang mo, mare. Di pala nga orte pagbayad ko. Ni. Kada dumang orte nga nakautangan nyo. Handa nga sa unti kasta. Awan maramid ko. Susapo na kakaasi kayo man. Huwag nga ron. Tila babawi ka nakiasawa ti may isang engineer ngam sadot. Iti na minsan nga aldaw manunemi at dasang ili da marineba nga agasawa nga nataingan. Huwain, nga damat idi ni Rico manunemi nga nandanon da. Kalpasan day ta, kamalman na nakawit mo't lang ni kitilakay ken bakit. Imay nakikuraw ba ni Neva manunemi, hindi makapanaw da. Dito ko nga namuan nga naganak ken ni Rico manunemi, dagiti nasang nga ilid. Inayabak manin ida, tapno magbagaan dat anak da. Ken, kang ganawit nga karkari ti asawa, kari. At dala ko madamag ko nga agas ti sadot. Tapno di kas tagat, maikat na takinasadot na. Managsulsulit kami nga talaga. Bagmangarot na nakaradwar, na naanusan at nagbasa. Una. Ha? Ano may kamanin mutang? Di ka pinautangan di may katlon. Wala, kasto yan. Pautangan ka manin, hanggang nga papautangan. Kasanuwar ko matulungan na, kadinakbat kaya tapautangan. Edad ko lang tayo nga libre. Tanuutang ngamin, di mo bayadan. Libatin mo digit imuno na nga utang mo. Edad ta, di kan kaya tapautangan, ngamik kang ka. So na lang ano, anya, timaitad ko, isulayan. Alaman nga rod, mare. At anda paggasto sa ngamin digit anak ko, iji eskwela. Kat kinapod mo na, masadsudot pa yung nagit anak kong mamanagbasa ka pa tao mo tintimaitan ko kayong kadakuada. Po, nirikat nanti kasta. Anong nusam dito eh? Pag-iso nga, naglakwa kita eh. Manidetan? Tao malahin, mare. Thank you ha. Saan ka nga binulan ng umaywan? Linawas nga rod. Mamindot makabulan. Ana? Maminsan ka na 2 bulan ko nakuma. Kinapudno naman nung nemi umay ni Mare Eva tapno di kastagat pasurusuruan nga agaramin iti merienda. Kahit nagsama ta kompetensya, ayan, kumadre. Kahit nutulungan ka langin. Agkasusyo ta. Adang may nayon mo punan. No, agkasusyo ta. Ti agkasosyo, masapul nga dapuunan na nga dua. Ket, kuwalat na nga ro din na. Alanay naklatan, tas welduan na. Ay, apo, nebaya. Mapagalangin po kumitat sa bali nga pagtrabaho. Kasi nga, ibaga mga kaduan na nga glako. Iti na kababain no, asawa ti engineer, ket adan to bit-bit na nga basket nga, tinodok,
tinudok kay dyan. Nagbata nga ba't tinudok? Kung kunang nga raw, kat mamundang engineer ti asawam, ang nagpindas ti balayo. Madlaw ko pa kay tilangamon, kumantre. Nabaybay ang payan ti bagim. Wala ta, konsumisyon man karon. Nagdakil akong pagkonsumisyon ng kasto yung paspasama. At pa hindi kiti gundawin, as lakayat ko nga. Nga niya. Panawan ti asawa. Ana? Ape ko mapanawan. Sino ko mapengarot ti makaanos kas kung kuha na alaman? Mapampanunod ko reta, barbaran ko no, agagagiton. Panawam, kaduam di kita nako. Haan, di ba kita? Nako, mare. Di mo rarami dun data. Di mo nakas pagarigan ta, mapilitan ka. Saan mo nga baybayan di kita anak mo? Kahit mo nga rod, nga ibatim di kita anak mo. Kahit mabaybayan danto, babayan ti asawam. Wano at asawali nga surutan mga lalaki. Kinabudno na. At ang mga alukoy kanya, na sumurtak lang ng kuwana, na isunagit sanga sa doon. Imbag kang gamare. Nakaasawa ka tinagagad. Uway nga rad. Ngayon malakip ko man. Awan chicks ni Mando. Habang katawa ka. Baka mat no itan nga jeepney driver. Ket ad-adan nga na sweet. Ado ka nagkakastagat. No tricycle driver, di na makatugaw di pasahero na. Malangsinog, yan iti likod, ang backride. Yung may parit mo tag-backride. Yung may sa nga jeepney driver, mabalid ang kaabay di chicks. Awang nga dati chicks nila kay mo. Marine ba, di mo kuman iramraman ti pamilya kang problema. Ti kadlata pamilya mo na tag problema. Salsalud-sudak lang. Agtalekak kinimando. Ureg nga ta, napadasim nga sulisugan ni Sona. Itarayan na ka. Tumaray ng umasad ganyan. Itarayan na ka, gabata. Saan na ka nga tipo. Nangarunakit ko nang nabaybayan pa yun di pagim. Idikat napimpintas kang siya. Gimitangay. Napimpintas ako ng imsika. Natangar dita ka na problema. Engineer pa ita asawa, kasto pwede lang ka. Ngem impilit ni Neva manunemi anang tulong kaniya. Kat gabuta ka sa pulan na manunemi tinulungan. Alawan. Kat kaduan na karon, tulungan na. Iyadadok nga rin agramit, taduatang aglako. Pwede da mo manunemi kat agkuyog kami pailaeng. Ngayam amok isuna ka nagiti suki. Idi ta amamudan isuna. Yan. Agsina kami. Bagin at amyanan, kuwak mo tiyabagatan. Anong nemi, nga magisursuruan ka nagiti merienda. Iti na minsan manong nemi nga kaada, ni Ineba dito'y balay, tamadama kam nga rod nga agar-aramid, agdutluto. Dito sumangpet manong nemi nga umay ti asawa ni dito'y balay, ket kastoon iti panang bukbukaw na kinineba. Abay da ka, Toy! Iti pa ilang tawagan ka. Saan ka sumangbat? Ano naman mo dito, ha? Ha? Lalakim ni Mando? Nakigtutak ka rin baga ng lalakim ni Mando. Ibagatawan ni Mando. Ay agtatanamahan ka, engineer. Saan nga po nureta? Hang babahay ti asawak, ang kaskeng ka. Kunakon nga insungbat. Makikigtot mo't nagtagad agsansanod nagkukukot manong nemi ni Neba. Gabot kas diyang arungsot ni Rico. Nagawid yan! Engineer, din ka na kaya. Kastoy, agtintindulong kami kini Neba, ngagning negosyo. Uri kastilat negosyo mi angim.
At damat mayawid na nga panakabagi na, nga itad na nga balon na kita nakyo. Kaya da dumapay nga paggastusan yun. Kinunak ng lawlawag man. No di ka pila sumurot kanyak, makita mo. Sumurot kan! Di min panalpas ti, umubarami. Negosyo mi dato kini ni Marie Celia. Umuna ka lang tantang, numalpas sa kagawid ako. Umaikton. At kwarta mo ta? Kwarta, masapul ko. Ano nun? At pa panak, barbaring no, maala akon. Danto trabaho kon. Akit mano ka di engineer ti masapul mo. At kwarta dito ni. Umanay dato sa ngaribon. Manayin. Ni kinuyod na lata. Sige, di ta kang roten. Kwarta lagay mo katapat ka asawam. Agyaman nagsalya. Agyaman nag. Amo, yung baglagi din tandakas kada kayo ang karuma mi. Da kami idit apapalan nyo, di ba? Una talaga Gusto nga rin tinakapanunod na kita na kung intun ka ano nga balay tayo mat konkreto ko nada. Ita, siyak matan tumapapal ka na kayo. Keng ka. Namang ka di nga, pasari kabilan nak, ninji niya. So, matlakas to lang nga, mare. Ang karon. Ako mat sa balay pagkamang dito, adayo matiyan di pamilya, kabagyak, na ikamkamang akla dito eh. Sagpat-bata kami mat nga hawan ti kabagyan mi dito eh. Yung may nakagatang kamlat, lutek, ang shoot ng balay mi dito eh. Yung baga, tanang, baling kayo hakaruba mi. Alala, ituloy tangar dito, Brian, ano, makalututan, ang ganito nagdigos ak tumaten, numakay na nata, sa atin tumaka naglakon. Awan sa balin no daduma ti pagsalitaan mi ti asawak no saan manunaming ti pamilya Daneva. Ay, no sumadot mo, no sadot ya tao agan talagang sandang agbyang. O nga ron, may maglagit din na nakasawak ti kaskan ka. Kaskanyak nga, nagagayat, awan samsamirim nga trabaho, awan samsamirim nga rigat. Manipod kalapaw, nagbaling nga konkreto, manipod pagkipaspasada, at bukod mga tricycle. Ita jeep, kadya tricycle nga kuka tayo paspasada, tikapsat mo. Di at the boundaries, at the, or nung medlatan. Sa nagagat ka ka aglako, takal ka ng maganan siya. Dito awmat unay paggastusan tayo. Kapag dumatlat at mulam, kentarakan mo. Kada kita anak ta, saan dapat nga mangibagbaga kada kita saan da ka sa pulo na unay. No, o pag nagdagsad na siya naay mo, Celia. Kuna naman, no habang mas asenso tibiyag di may isang tao kat bumisbisyo man. Ano kahit mo sawan? Baka naman din mading ambisyo mita. Ano kung mading bisyo? Nagwapo ka nga driver. Nagbanglo ka. Tadi ka agsiksigarilyo ka uminom. Baka da kiti estudyante nga pasahero kat krasda ka. Pagkatawa ka. Diba, mostly no ka nga pasahero nukas nga bigat kat estudyante? Estudyante. Kapag ada malabsak ng university. Katikaduan na ka. Nga nukas nga panagruwaran kat estudyante. Mapanagpasada, mapanagparada iti sangot eskwela. Sino man no ka nagitibang kitugtugaw kayong kansango? Ore no saan nga nakiting ti inupormeda? Makakit-kita ka kadag iti legs? Makakit-kita ka kadag iti puon ti barukong? Pagkatawa ka, malagip ko lang rin na amamu ka.
Di mo na nga nakita, hindi kita puon, di barukong mo. Hindi na pasahero kay di tricycle. O, magitam, aminumit lang nga, ti weakness mo, kat puon ti barukong. Ado lakit nga puon ti barukong, di makitkitam ka na kit estudyante nga pasaherom. Karingkur ka. Celia, pudno man ti ko namang ado di kiti makagargari nga babay. Saan lang nga di kiti makagargari? Di kiti gumargari? Manggargari? Adot experience kong ka na kita. Ngim, jak to pulos to panida. Kahit mo sa una, di kiti estudyante nga manggargari kang agtugaw iti abay ko. Kitaan nag-drive. Agim imagine. Sabi kita anak nukakit. Ay, kuya, pinagwapo ka. Kuya, driver, sweet lover. Malaksid ka ni Mrs. Kuya, dapat chicks mo ala. Awan? Kung nagtungit. Kuya, siyak man ti alang ng chicks mo. Agbalinak man ng scholar mo. Napiyala makalibre no kati klete. Wano sakit merienda. Kuya, tinakras. Kinam ti baro ko kuya mo. Kahit mo sawan, ada mga raramit kang katikasta. Wen, aduda dita. Ngem, tunggal at amang sulisok kanyak, among ti bagat. Hoy, napinpintas nga amang ni bagat kong sika. Kunak no kwa, mapabainan. Sumardengin. Tudno, kito eh. Anti sa balik ka pipintasan kanyak na saan ka sika. Oray naman ang tawan mo, bingkalata. Awanin di pang isukatagpekang ka. Uy, oray siyak, mando. Mando, agyamanak. Agyamanak, ikarikan ka. Agtalined ko 1%, di pa nagtalag ko keng ka. Tsak to pulos agatap. Akas tamat ito sa mo pulos pa nagatap kanyan. Umas asenso ti biyag tayo, kat saan ka ko mga bisbisyo. Huh? Awan sa baling nga, aramidan ta, no di mangisagana ti masakbayan, di kita anak ta. Aging ka manong naming nga si raragsak ni Neba ang imay dito balay. At ang trabaho ni Rico. Ore no, agpaot, so na sa jay. Kaya na, barbara nga. Naamiris na nga ro din. Anat serbi na nga, at dahin radwar na, no kas tiyamat. Umapal ka na kayo. No da kayo tumapapal ka na kami idi, da kami matan tumapapal ka na kayo. So nga, datoon na di pagkimama na kinapon Diyos, taimbangang namatlaing ti araraw ko kinkuana. Nasapay ko matamalaw-lawagan ti panunod ti asawak, tapno maamiris na. Kat mamiris na naginibidot na. Kat amunan tagsalukag. Amunan taggagagat. Kat nasiyat na nung asta, diba? Kat, mare, malakip mo ba lang naman utang ko? Malakip ko. Pam, bayatak tumitlan. Ha? Ori sa anin, aman, bayatak to. Ti utang kit utang, di ba? Napiyan na kita dumang intulong mo, hanin nga utang. Natalawan iti, pagyaman-yamanak na, nadanak ti kasking kang gayem. Ken, sa alang gayem, kasusyo pa yan. O, ada trabaho itan nila kay mo. Kahit mo ka di pala taglako iti tinudok. Ang mga noy baganan to, aglaklakot tinudok, matudtudok, baka ko na na. Loko ka. Aglaklakot tinudok. Adamat sa bali amang tudtudok. Ngayon naramid latamen manong name ni Neba, iti panangituloy na anang kadkadwa kaniya, na nairwam ka nun, pakaragsakan ka no, nukasta nga, adamay gaman namat nga bukod na kwarta. Paritan idi manong name ni engineer ngim inlawlawag ni Neba ti amin. Kinapudno na manong name, kalpasan ti talo nga bulan, nga adan trabaho nga diretso ni Engineer Rico. Request naman no.
nga mapang kami nga gasawa ken agraman ti anak mi makidinir iti ayanda. Anniversary ta kano. Oh, engineer, da kamin. Hey, sweet driver ha. Basta driver, sweet lover. Hamat engineer. Napiyakin ka engineer. Ayaw anin. Anin. Oh, ana. Ah, isagana ito pagrabihin na karoon ta ka. Sumango agsango kami man kani mandong nga uminom. Ay, sana ka ginom engineer. Si kamat. Ori talang agsango ta. Hangadakas iti arak. Arak iti bagi. Yung saan ko langin nga rugrug yan engineer. Sige. Di agpulutan kalatan no anat mabalim mo inumin. Pulutan natan. Dahil manong nemi ti dahilog dagiti duwa lalaki. Kabayatan manong nemi ngidas da sermin dagiti nakasagana nga pagsasangumami. Ta umuna kam to kanulatan nga mangan. Adwami da neba, agraman dagiti ubing. Nasigid mo dagiti ubing manong nemi dagiti anak ko ken ti anak ni neba. Nagkakaruba kam nga ron. Kaya lang hindahan da ngagkakaskulaan. Napilitan mo't lang manong namin nakisango. Dagiti duwa nga lalaki kada kami. Tahamat ko minom manong nami ti asawa. Kadawang kanumat ti ganas ni Rico nga uminom. No? Awang kadwa nang uminom. Bayat nga sasalita kami, bayatan nga magmangan kami manong nami ni ibaga ni Rico. Yan tangay na kayo, Neba, ken Celia. Ket nairoam kayong maten nga aggaramid, aglako, kadagiti kakanin mo no merienda. Di kami lang karot mga ramid iti pwesto yo. Taimbas nga agsusur kayo, umay da kayo danunanen, di kiti sukiyo. Mga ramid kiti panakapwesto yo. Nga dito'y kayo nga garamid, dito yung i-display, dito yung umay gatang. Sakti mang plano, napunta sakti engineer. Inutungot pangipas de kami, engineer. Dinamag ko. Iti nagbait, antibalay tayo. Oh. Di, dadya alad yo, kenti alad mi. May mesalangin nga alad. Dadyay batog ti balay. Batog ti, isot sa nga maladan, dito yung may postuan, iti pagaramidan kin pag-display paglakwan nyo. Mayata. Kakanin ni store. Oh, ibagay yung sadya, tinudok, amin bibingka, amin nanaramit ti diket, kada balinghoy, kan mani, kasi nagaramit ng peso ni engineer manong name iti plano, ket isupahin tinang ipasdek. Nakaalis tumanong, ta simple. Pag i-display yan, kaya nadapa space naman ng name nga pagmeriendaan. Malaksit ka dagiti ag-take out, no, ipasalubong daw, no, anyaman taramidan da, ipamerienda da. Ngayon siligod, tibalay mo't lahing manong name di mostly kapag ngisaganaan mi kan paglutuan mi. Irewa ba nga panao manong name, nakam ngagkaruba, siyak, kanineba, nagkasusyo kami iti dayta nga negosyo. Intultuloy manong name ni engineer na nagtrabaho, idinto ta intultuloy man ti asawak, ti padagbalingan na jeepney driver. Nga nakasta, nga mumalem, nga panagina na, sakbay iti pangaldaw, sakbay iti panangan ti panangrabi. Nadamay di kiti kundaw manong name. Nga maging kamil kami tinamisaan, tinagbaitan, ti balay mi ket sadyay. Nga agsasaw kami nga mangrabi. Idababa nga panao manong name, nagbalingan na talaga nasinged ti pamilya ken ti pamilya ni Neba. Nasinged di kiti ubing. Di kiti ubing. Hangdang ubingan manong tadadan iti junior ken senior high school. Inapudno naman nung name. Diya inauna nga anak ko nga ni Jasper ket adan relasyon da. Kini Kate nga inauna da Neba. Loko di kitoin. Ubing kay pelain.
mama, mama ko namon kanya, ano nga ron, kayat ko mama, tawag min, sa ang nanang. Nanang idi, kalapaw, tanang, okay, mama, anak, saan yung balbaliwan noon yaman tinakirwa, mami, kapang mangingawag yung ka na kami. Nanang, ha? Sige nang, o di na pinpindas. Okay, ada relasyon yung agpeso kini Kate. Hanggang Jasper, awan pa lang na tayo pre-marital sex. Kahit di ko makarot na padasan yun. Agbasa kay pa nga umuna. Ha? Hindi pa lang amin ubing kami nga karas ko isunan. Nang. So ita nga baro akong balasang isuna, nagkarelasyon kami. Inbaga, lalaki ti adject, lalaki mo ti ading ni Kate. Di baka dakas, baka dabakla ka dakwada. So damat tagkuyog no ka, nagkuyog kami kini Kate. Nagtungpalan naman nung naming at nag-asawa nga talaga da Kate kastamaten kini Jasper. Hindi ba kapag graduarda ni ti koleyo, kinadaduwa nga tawad nga trabaho da. Isong imbes nga mare, hindi awag mi kini Neva. Timbaga na hindi nga, anak endat kasar, ti inauna, kasarong anak endat, agasawa man ti anak mi. Abalayan, ti awagan tunggal may sa kada kami. Nagtultulo na tamat ti kagat, ti asawak manunemi, kastamatan itagtultulo nga kinagagatan ni engineer nga idikat nagbaling nga sa doon. Napintas ti pamilyami, kastamat ti pamilyada. Napintas ti langin-langin, nga panagkaruba, ken panagabalayan mi. Dito nga ron ti pagkasalitak, manong, thank you, iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nak-insed kang kat iti Italiana. Thank you, iti laing mo nga nang iba, sakit sabi ko dadamat na karelate, iti dito nga, istorya nga nakiburay, saknan iti panagkagkagat, ken iti kinasulit, uno kinasadot. Sabi ko nakaidadak ti adal, ken balag, nga nagiti nasadot itata, aggagagat da kuman. Tuloy nga rod na, agyaman nga pagaya mo, Celia. Thank you, Celia.